ko. Labas tayo. Ito. Labas tayo. Ito na. Yan. Opo. Kamay. Ito yan, very good. Sinanay ko mga mama. Tayo na. Tayo na, alas na tayo.
Oh, ka. Wala man. Yan na yan.
Right.
Pan. Ito tayo sa inyo. Pan. Ay. Goodbye. Ibig ka malipo, Pai. Pai. Pansin. Tapos here. Okay. Ay. Ay. Diba na may isda naman nila 200 dyan. Ay. Natagay sa simbahan pa iba-iba ang tono, ano yan, ang kanta na yan. Ang Diyos! Mas bati, magmatigal mo, pero madali ang mamatay. Sanay na istorya. Kataan kalag, hindi mo ang langit kag ang lupa. Inubos mo? Tatawag daw, nagbuto ako ng gawin. Ako nagbuto ng panos. Bihon. Tapos yung pagbuto, para makinta. Kaya magbahan ako. Hindi na. Kasi ako na, Marikino! Marikino! Ayaw, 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 ayaw. Paano yung kikisya? Gusto ko pero kita
Gutom mo ako mga tao. Sagutaan mo yung pagluto sila para makintab siya. Sagutaan mo kayo. Ano yung sagutan niya sila. Hindi yung tamo. Ano ba? Masinang yung magigit-git nila. Yung makapang biyahe. Magigit-gitin mo yung tao. May pansit, may bilyon. Mas naunang ubos ang pansit. Ano yung bata dito ko. Wala na ba naman yung luto. Ayaw na trabaho. Pansit. Diyos! Bakit itong ganito?
Pagundong saya. Dua misting so kinani bitoy kasbanggi. Hmm? Dua misting. Baka ba na lista? Si. Saan sa nagkalista naman? Wala dito. Dati kayo dito, ano, kasbanggi lang kinawa. Listing doon si Gabildo. Duwang sigarilyo lang ito. Saan misting? O yun, tapos may... Surat mo ito, surat na game. Sumat ko rin mga garibis doon. Ano, tapos saan misting sa... Hindi dagdagin na. Dinasakay ko naman. Ito parang magasang. Mga bakal na yan.
dumdum sa hangin.